So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. This time pupunta tayo sa isang vapor, ayan. At bibili tayo ng juice. Juice na pang vape ha, hindi yung juice na juice na pang vape. So hanap tayo ng ibang flavor. Try natin guys, itong bago nating pisyo is yung vape alternative sa smoking. Alright, so stay tuned kayo, puntahan natin yung si Archie Obligation para bumili ng juice. Kaya stay put. So yan guys, dumating na tayo sa bahay nila Archie. Tingnan natin kung nandito siya ngayon. Yan, as I said earlier, nagbibili tayo ng juice. Kaya tingnan natin kung nandito siya. Meanwhile, so eto na kami guys, si Archie. Ayan. Bibili tayo ng juice sa kanya. Ginagawa mo? Alright, anong channel mo, Chi? Promote mo? Channel 7. Ano na? Channel 7. Channel 7, okay. Ano na? So, nandito kami ngayon guys. Yan, tingnan natin yung ako rin vlog. Mga materials to, mga Yan. Mga anong tawag yan? Kagamientos. Ano na? Yan guys. Palingin. Bisag na yangin, kaya na. Naloko na. Yan guys, magte-testing tayo nito. Magaling ka-upload. Ginagawa mo? Tricks. Dahil magaling ka, meron kang 10,000! Support na ito, Chi. Napili. Sila kawan, pahuay na po, paandaro na po, pawalag asong, gawas mo na ng mga tao. Di ay. Sige, basta kawan. Wag close room ang yung tournament. Tawag dun guys, kami wait. Ano siya? Yun ang tawag doon guys, door jack. Pumasok sa bilog. Yun, tawag doon dyan, door jack, na door jack ulit. Tawag doon torjak na ungol ang iring.
guys. Sample tricks guys. Sample tricks para sa beginners. Basic lang yan guys para sa beginners. Hindi pa tayo gumagawa ng hard pack na sticks dito. Tulong tawag doon, destroy the circle and put another circle. Ano daw? Ginagawa mo. You know? You know? Yun guys, ano tawag doon? Lenny. Lenny Moto. Ano daw? Sige daw. Yan guys, para sa hobby na ano, yan. Kung nag-iisa ka lang sa buhay, ito pwede mo gawing hobby. Ano daw? Para meron kang kaaliwan. Ayan. Grabe. Pwede mo rin gawin to sa CR guys. Ayan. Habang naglilibang ka, Ano daw? ginagawa mo yan. Ang tawag doon guys, tiny bubbles. Tapos mayroong malaking bubbles. Ano daw? 100 bayad na ito. So yun guys, nakita natin yung mga sample tricks na basic lang. So sa mga Pero kung magpaturo kayo sa akin, piso kada circle. Kada circle, ayan. Ito, mahal bayad ito. Ano Sa daw? big circle. Ay, mahal yan, oh. O ilang piso, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marami guys, ang hirap i-compute. So, yun guys, ayan, mga juice na pwede natin gamitin. Materials. So, hindi siya birong hobby, pero at least maaliw kayo. Matutuloy kayo maging mekaniko. Tulad yan, marami tayong mga Ano daw? ayan, mga tools, right? So, yun guys ha. Kung sa mga taga Dumaguete na gustong matry itong hobby, yan, contact nyo lang si Archie. Yes! Ang pinakagwapo sa Dumaguete. Salamat naman sa mga ululog. So, yan guys, yung bisyo na pang chill-chill lang. Yan, yan kayo, subukan nyo mga vape para sa mga takot magsigarilyo. Ayan. Ano to guys, nakakatulong to sa ano natin, health. Ako, pumayat ako dahil sa vape. Tapos medyo nagkaroon ako ng umaba yung hair ko. Ano daw? So yan guys, na itong napili natin na juice, no? Ayan, so subukan natin yung strawberry. So yun lang guys, no? Dito tayo kay Archie Obligation. Yan, follow nyo sa Facebook. Hanapin nyo, kung alam nyo yung bahay niya, hintayin nyo sa labas. Pag lumabas niya, kayo na bahala, kidnapin nyo. Dalhin nyo kung saan yung imbestigahan. Salamat! Alright. Oh, shout out! Shout out ko sa The Putput Show. Sa mga vapors sa Dumaguete. Sa mga vapors sa Dumaguete, mabuhay kayo kung gusto nyo. Sa mga vapors sa Dumaguete, mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayan, mabuhay kayo kung gusto niya. Alright guys, see you in my next video. Bye-bye! Enemy is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, man, or the girl.
Layo kayo mabungkag siya pag walay hangin. Kami isa, 100. Basta, walay sabit ni